dito na tayo sa gitna. Ito yung masakit kanina pag naliyad ka, di ba? Okay. Ngayon, ang gagawin mo, kung kanina pinataas ko yung tig-isang paa mo, ngayon, ang gagawin mo ay sabay mong itataas. Okay? Yan, tama yan. Okay, wait. Okay, tutulungan naman dito magtaas. Ready? So, up. Yan. Sige, diretso yung tubod. Direct, ayan, diretso. Bigasan ang puwetan. Good. Nice. Sige. Ready? Again. So, up. Go up. Yan. Saan mo siya nararamdaman? Mostly here or dito? Yan.